natapos na tayo sa introduction and installation ng Java. Oras na para gumawa ng ating first program. Para gawin yun, kailangan natin mag-open ng isang text editor tulad ng Notepad. Ito tayo sa start menu at search ang Notepad at i-launch yung application na yun. Dito tayo gagawa ng ating source code ng ating program. Sa kada Java program, mayroon tayong at least isang class. Kaya kailangan natin gumawa ng isang class sa program na ito. I-type ang class space, yung class name natin, any alphanumeric characters. Pero ang first character must be capital letter. Let's say ang gusto nating class name ay YouTube, then space, open and close curly braces. Ngayon, meron na tayong isang class at ang pangalan ng class na yun ay YouTube. Imagine niyo guys, ang class ay parang isang bahay. At sa isang bahay, may mga laman ito tulad ng mga living room, dining room, kitchen, etc. At itong class na to, kailangan din natin itong lagyan ng laman para masabi nating bahay o magamit natin itong class na to. At ang isa sa mga pwede natin ilagay dito ay methods. Sa mga bahay, kapag nagbukas tayo ng pinto, ang una nating makikita ay living room. At dito naman sa Java, kapag nag-run yung ating program o yung bytecode na nagawa natin sa JVM, ang una niyang hahanapin na method, ang pangalan ng method na yon ay main. Imagine niyo guys, yung main na yon ay living room na isang bahay. Na once na kapag nagbukas ka, yun yung una mong tatapakan, una mong makikita. At sa JVM, ang una niyang kailangan makita ay ang main method. Kaya kailangan natin gumawa ng main method para gumana ang ating program. Para gawin yon, punta tayo sa gitna ng ginawa nating curly braces. I-press tayo na enter, then tab, at i-type ang public static void main. Bali, itong main na to, ito na yung ating method name. Pero hindi pa to tapos dahil meron pa itong kailangang open and close parentheses. Sa lahat ng method, masasabi mong method yon once na may makita kang open and close parentheses. At syempre, sa loob ng method or sa loob ng living room, meron pa tayong pwedeng ilagay tulad ng mga TV, sofa, etc. At dito, kailangan din natin ng curly braces kung ano yung ilalagay natin sa main method. Kuha tayo ng open and close na curly braces. At ngayon, meron na tayong method na ang pangalan ay main. Meron tayong tatlong keyword na hindi muna natin i-explain kung anong ibig sabihin nito para din itong declaration to na ito daw ay isang method. At sa loob ng method na main, meron pa tayong mandatory na kailangan ilagay. Ang kailangan natin ilagay ay string, open and close brackets, space, args. Hindi ko muna rin i-explain ito kung ano ibig sabihin nito tulad ng void, static, and public. Explain ko yung mga yon sa mga next video natin. Ang importante lang dito ay malaman natin o matutunan natin yung about sa class na every Java program ay may at least isang class at lahat ng Java program ay mag-start sa isang main method.
Ngayon, meron na tayong main method or inisip natin isang living room. Kailangan natin maglagay sa loob ng main method para naman may silbi o may gamit yung living room natin. 6 yung living room kung walang gamit. Ngayon, ano ba yung una nating o pinakamadalas nating nakikita sa living room? Isang TV, di ba? Imagine din natin, kailangan din natin gumawa ng isang TV dito sa ating loob ng main method para masabi natin siyang living room. Meron siya mga gamit. Hindi lang siya bakanteng walang laman. Para gawin yan, imagine natin, kailangan natin maglagay ng TV. Sa loob ulit nun, maglagay tayo ng laman. Press natin enter, then tab, at dun tayo sa taas. Dito na natin ilalagay yung laman. Ang mga laman ng isang method tulad ng main, ang tawag sa mga laman niya ay statements. Ibig sabihin ng statements, parang step-by-step instruction, sentence siya. Pero ngayon, isang instruction lang naman gusto natin ipakita ay mag-display sa screen. I-display niya yung gusto nating sabihin sa user na gagamit ng ating program. Para gawin yan, magkaroon tayo ng display sa screen o parang sa isang living room display sa TV. Type natin ang system.out.println at maglagay ng open and close parentheses. At sa kada statements, imagine natin yung statements ay isang sentence. At sa kada sentence may tuldok. At sa kada programming statements ay merong din tinatawag na semicolon. Maglagay tayo ng semicolon, ibig sabihin nito, tapos na yung statement ko. At meron na tayong statement na println na parang sa isang living room ulit. Meron na tayong TV. Pero yung TV na yun, wala pang pinapakita sa screen. At itong println na to, wala pa rin itong ipapakita sa screen. Wala pa siya ipapakita sa screen natin kung ano ba ipapakita niya, kung isa ba itong kulay, isa ba itong text, or kung ano man. Ngayon maglagay tayo ng display na greetings. Subukan nating batiin yung mga nanonood natin dito sa ating YouTube channel. Para magkaroon ng greetings or magkaroon ng display sa screen, gawa tayo ng sa loob ng println ng isa pang pair ulit na double quotes. Kung mapapansin nyo guys, sa programming, may mga pairs tayo. Pag gumawa tayo ng class, kailangan natin ng pair ng curly braces. Kapag gumawa tayo ng main method, kailangan din natin gumawa ng mga curly braces para ilagay doon kung ano yung mga laman nun. At dito sa system.out.println, ibig sabihin nito, magdi-display ako sa screen. At ano ba yung di-display ko? Siyempre, kung ano yung laman ng nasa loob ng println. Sabihin natin, ang gusto ko i-display sa screen ay Hello Philippines. At ngayon, mayroon na tayo isang simple Java program na kung saan magdi-display lang sa screen ng Hello Philippines. Ngayon, tignan na natin kung paano ito magdi-display sa screen. Kailangan na natin itong i-save and i-compile. Click ang file, save as, at punta tayo sa directory kung saan gusto natin i-save. Sa akin, gusto ko siya i-save sa drive D. At meron akong ginawang folder na tutorials. I-open ko yun. At dito, ilalagay na natin yung file name ng ating Java program. At ang file name nito must be same ng class name natin. At ang class name natin ay YouTube. So, ilagay na natin yung file name na YouTube. At after ng file name, meron pa tayong tinatawag na extension name. At ang extension name
ng Java source file ay .java. And ngayon, kapag sinave natin to, ang magiging full name or yung pinaka-file name ng sinave natin ay youtube.java.txt dahil ito yung selected. At ang gusto lang nating mangyaring file name ay youtube.java lang. Para mangyari yun, click natin to at select ang all files para masave lang yung file na to bilang youtube.java. And okay na tayo, click na natin save. After natin na-save, check natin kung na-save sa ating directory yung ating source code. So tayo sa ating file explorer at dito nasa drive di tayo ng tutorials directory at ito na yung file name natin. After na natin ma-save, proceed tayo sa pag-compile ng ating source code para maging isa na itong bytecode. Kailangan natin i-open ang command prompt para makapag-compile. Sa start menu, search ang command prompt, i-launch yung application na ito. Sa kasalukuyan, ang path natin ay drive C users/juries. Kailangan natin lumipat ng path na drive D tutorials folder. Para gawin ito, una sa lahat, kailangan natin lumipat ng directory. I-type ang directory at ang directory na nga natin ay drive D. Then, yung colon at press enter. At ngayon nakalipat na tayo ng directory o ito yung path na natin ay drive D. Ngayon alam natin na ang drive D meron tayong folders na tatlo. Tignan natin ano yung mga folder na meron tayo doon. Type natin yung command na dir, then press enter. At ang mga folders natin doon ay juries, others, and tutorials. Paano natin nalaman na folder to? Meron kasi nakalagay na dir. At ngayon alam na natin kung anong folder yung papasukan natin. Lipat tayo sa folder na to, pasukin natin to sa pamamagitan ng command na cd or change directory. Cd space yung directory name natin na tutorials, then press enter para pumasok doon. At ngayon nakapasok na tayo sa directory na tutorials. Check ulit natin ano yung mga laman nito. Alam naman natin meron lang tayo dito isang file. Ang pangalan ay youtube.java. I-run ulit natin yung command na dir. At dito, sabi dito, meron akong isang file na youtube.java at isa itong 110 bytes na file. Itong dalawang ito, hindi siya directory. Ay wala naman tayong ginawang directory na dot. Automatic lang ito na makikita. Hindi ko na kayo rin kailangan na-explain. Dahil ang tinuturo natin is Java. Ngayon, nandito na tayo sa tutorials folder. Alam na natin anong file name na ating i-compile. Para ma-compile ito, meron tayong command na Java or Java C. Meaning yan ay Java compile. After ng Java C, space yung file name natin na youtube.java, then press enter. At ngayon, walang din-display sa screen kung ano nangyari sa command na Java. Ang alam lang natin ay pang-compile ito. Para malaman natin kung na-compile ba o meron nag-generate na bytecode, tignan ulit natin yung laman ng directory na to sa pamamagitan ng command ulit na dir, then press enter. At ngayon, meron ka nang makikitang youtube.class. Ito yung bytecode na kailangan or i-run natin sa JVM.
At ang Java nga daw ay isang cross-platform na programming language na kapag gumawa ka ng desktop applications, pwede mo itong i-run sa iba't ibang operating system. Paano nangyari yun? Kasi nga, once na nakapag-compile tayo ang ating source code, ay magge-generate siya ng isang bytecode. At itong bytecode na ito ay i-run sa JVM. So, kung yung operating system mo ay may JVM or JRE na naka-install, mararan niya yung mga program na ginawa natin. Kaya naging cross-platform yung desktop applications sa Java. Ngayon, alam na natin nakapag-generate tayo ng bytecode, i-run na natin to at i-run siya sa virtual machine JVM. Para maran yan, meron tayong command na Java space yung file name ulit, which is yung youtube.class. Pero dito, hindi na natin kailangan ng extension name. Bakit? Kasi itong command na Java, alam naman niya na kailangan niyang i-run ay isang bytecode. Alam naman niya na lahat na yun ay merong class extension. Hindi na natin kailangan nilagay. Delete na natin yon. Press na natin enter para mag-run yung application or program na ginawa natin. Press enter. At ito, na-display na niya yung Hello Philippines na greetings. Balik tayo sa source code ng ating program para i-review yung mga ginawa natin. Meron tayo isang class, isang method, at isang statement. At ang class natin, ang pangalan niya ay YouTube. At sa loob ng class na yon, meron tayo isang method na main. At sa main method natin, meron tayong isang statement na system.out.println na kung saan i-display yung greetings na Hello Philippines. Nasabi ko kanina na ang JVM, once na niran natin yung program natin, ang unang niyang hahanapin ay yung main method. What if kung wala tayong main method o iba yung pangalan ng method na to? Try natin gawin. Rename natin sa name na room at i-save by Control Save or Control S. Balik tayo sa command prompt. Try natin ulit i-compile yung program na ginawa natin. May modify na hindi na main method yung gamit natin. Java space yung file name ulit. Press enter. Ayun, nag-compile pa din. Tingnan natin. dir. At adong pa rin siya. Na-update na yung time ng ano natin, ng kinompile natin. It's 10:53 PM na. Kung i-review kanina, ibang oras. So, na-overwrite na ito. Try natin i-run yung ginawa nating bytecode. Get Java space, yung file name ulit, then press enter. Merong lumabas na error. Ano sabi dito? Error, main method not found in class YouTube. Please define the main method as, yun. Sabihin yan, kasi nga, ang JVM, una niyang hanapin, itong method na ito. So, kung wala tayong ganito, hindi magra-run yung program natin. Try na natin ibalik. Ulit. Sa main method. Ngayon, alam na natin magra-run to. Click ulit natin yung Ctrl S para mag-save. Try natin tanggalin naman yung semicolon. Ang sabi ko nga kanina, na every statement must end with semicolon. Try natin tanggalin yung semicolon. I-save natin. Ulit. Then, try natin i-compile kung gagana pa rin. Java space. Ayun ulit na youtube.java. Then, press enter.
Ang sabi dito, may error. Sa line 3. Yung error daw ang sabi, semicolon expected dito kasi nga every statement must end with semicolon. Balik tayo doon. Sa line 3 daw, i-fix natin yung error. Yung first line, second line, third line, at ito yung third line. Sa third line daw na yun, kailangan natin ng semicolon. And alam din naman natin nagratan to, so save ulit natin. Ito, try naman natin magtanggal. Sabi ko nga din, by pairs yun. So kung gumawa ka ng class, may pair ng curly braces at ganyan din sa method. Try natin tanggalin to. Itong isang ito. May walang kapares to. At i-save. Click natin. Tignan natin kung magpo-compile ba. Java. YouTube.java. Then press enter. Ang sabi naman dito, line 4, error reach end of file while parsing. Ito, expected na naman niya. Wala kasing pair daw na curly braces. And, okay na tayo ng lahat. Ngayon, try naman natin kung gagana pa rin ba kapag tinanggal natin itong mga white spaces at mga tabs. At kung pagdikit-dikitin natin, tatanggalin natin yung mga new line. Ito, dikit dito. Ito, dikit. And, itong public static void main, ididikit natin sa first line. So, dalawang lines na lang meron tayo. Save ulit natin. Ctrl S. And, try natin compile. Kung magko-compile pa din ba, kahit tanggalin natin yung mga white spaces. Java space YouTube.java. Yun, nag-compile pa rin. Walang error. Tignan nga natin kung yung output pa rin ba niya ay yun. Kung wala tayong problema sa output. Type natin Java space YouTube. Then press enter. At yun, gumagana pa rin yung program natin. Bakit gumagana at walang error? Sa Java, ang mga white spaces ay dinidisregard once na kinompile natin. So, kung yung meron tayo mga white spaces dito, once na kinompile natin yan, ay mawawala din lahat yan. Hindi niya kailangan basahin. Ang purpose lang ng white spaces, tabs, ay para sa madali nating mabasa, readability. Ito ba, nakita nyo yung ganito na itsura? Naiintindihan nyo pa rin ba? Madali pa rin ba siya intindihan? Hindi na, diba? Kaya meron tayong formatting standards natin sa pag-code na lahat ng laman ng isang class ay i-indent natin. At ang laman niya daw ay, ito kailangan nating i-indent. Napindot ko yung clear, hindi pala tab, sorry. Then kailangan natin i-indent ito. At dito sa main function, kailangan din natin i-indent yung laman niya. Para sa formatting at wala na tayong problema doon. And then guys, medyo mahaba yung first program natin. So, ko explain talaga yung pinakamalalim explanation para yung mga next video natin wala na tayong hirap. Okay, bye. Thank you sa panonood. Kung nagustuhan ninyo ang aking mga tutorials, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at i-click ang Get Notified para every time na may upload tayong videos ay ma-notify tayo. Huwag din natin kalimutang dumaan sa ating Facebook page
o facebook.com/conjuries at i-like